At yun na nga guys, dumating na nga yung ating refrigerator, which is beko. At yun na nga guys, ito ay beko. At kung makikita nyo, meron siyang naka-indicate na energy guide. Yung ating beko refrigerator guys is 2 doors. Ayan. Ang hirap kasi, ang hirap siya kuhanan ng buo. Tapos guys, ayan. Tapos guys, ano siya? Smart inverter. Smart inverter. Sa pagkakaintindi ko, ang smart inverter refrigerator is magko-consume siya ng less energy. Depende sa kung gaano kadami yung laman. So, kumbaga, makaka-save tayo ng energy, guys. At yun na nga, buksan na natin ang ating. I-open lang natin ganito, guys. Siya. Tapos, ito na yung sa freezer niya. O, diba bongga? Meron na siya agad laman para hindi naman sayang kuryente. O. Pang-ulam. At meron siyang ano. Ang nakaganda dito guys is ano. Hindi mo na kailangan mag-defrost. Hindi mo na kailangan mag-defrost. Nag-auto defrost na siya. Yan ang kinaganda sa refrigerator na to. Ayan guys, oh. Ang loob niya. Tapos, sa second layer naman guys, ito siya. O diba? May pang-ulam na agad. Yan yung sa loob guys. Tapos nandito yung sa ano niya, sa adjustment ng temperature. Air cleaner. Tatakpan. Pwede naman. Tapos, ayan yung ano niya, guys. Filter. Tapos, ito yung ano niya. Pag nag-a-adjust ka, ganyan. Tapos, ang nakaganda pala. Ayan, guys, so, defrost. Ang nakaganda. Ayan, air filter. Defrost. At saka, ang ano pala ito guys, itong refrigerator na to, meron siyang blue light. Yan blue light niya, yan mga vegetables. Ayan o, kahit matagal na siya, tumutunog. Kahit matagal na siya guys, hindi siya basta-basta. Ayan guys. May blue light pala siya guys. Yung blue light na yan, siya yung nakakatulong sa mga vegetables. Kahit matagal na siya guys. Ayan o. Yung mga vegetables na yan, tsaka fruits. Kahit matagal na siyang nandyan, hindi siya nalalanta or nalalaws. At yun na nga guys.